Oo. Hello po, good morning po. Drek, may kandila dyan ha. Yes, Mr. Kuraman. Good morning. Not so good, but it's okay. Mike Money Taker. Say I love you long time. Good morning.
Ayong. Hello, Ayong. Hi, good morning. Kienzan. Señorita. Please join. Brew. My dear friends. Very nice. Thank you, Rihendra. I will subscribe to Rihendra. Wait for a while. I will view the account of Rihendra. Very nice. You're the one vlogger, huh? Your house is 3,000. Your house is big na. Not like me. I'm only have 1,000. Ayo, I'm from Philippines. Palakisha. Palakisha, hello. You super, super what?
Indray! Kunin mo nga yung ballpen ko, alak, doon sa tools ko, tapos yung notebook. Ray Doom, Robert. Hello to you. Good morning, good morning. Oh. Good morning, good morning. Love you, baby. Prabaharan Murugan. Karen. I can live, I can fly. In the river, I can live, I shall. You can live, still. Want you to long to make you feel okay. Prabaharan, I love you, baby. In Philippines, say I love you only when to you love one only. Ang hello, Monaki. Anong epis na? Regina Bisagar Balong. Wala. Hindi ako nag-ano sa ano sa FB, pang personal lang yun. Bakit? Bakit Regina Bisagar? Naka-private ang account ko sa Facebook. Wala mo lang makachat. Madami doon. Ang hello mo na mandami ng wala nga sis. Bakit? Dito, chat tayo din yun. Wala, naka-private yun. Tapos ano siya, pang ano lang talaga. Contact ko lang yun sa school, gano'n. Tapos sa family, walang side. Outside.
Nak, baka tamaan niyo yung TV ha, mabasag. Hindi na natin may babalik yan kapag nabasag. Hindi ako makapag-send ng TikTok. Bakit? Nagsisend ka sana? Kung makikita mo, ano, baliktarin mo lang yung pangalan ko dito. Kung masa-search mo. Masa-search siya, pero pag may message mo ako, dun ka pupunta sa request. Ano, baliktarin mo lang yung pangalan ko dito. Kung Darisa isang Darisa. Yun. Dun ka sa request papupunta. Pag in-accept ko, saka ka pa lang pupunta sa messenger. Join. Ala. Bakit naman? Ay, plus 10 pala. 25. 20 ano na. 25. Ay, 25. 30. King join. Anong pangalan ko? Nakatago nga eh. Oh, yun na. Wala. Secret yun. Kaya nga nakatago. Kasi nakaupo ka. Kapag yung puti dyan. Hindi pati yun ang real name ko sa ano. Loko ka. Bakit naman? Huwag ganun. Wala. Secret. Yun, mag-send ka doon sa, ano, sa messenger. Si Erkin join. Hello to you. Ay, sige na. Hindi ko nga alam. Name ko. Baliktarin mo nga lang. Isang Darisa. Pag katapos kong i-work tong ano, tong YouTube, saka ko babalikan yung ano, Facebook. Sa ngayon, tong YouTube muna yung tinatrabaho ko. Bang, bang, 90. Bang, bang. Ayan. Nakatuwa si Erkin John. Siguro kung may super chat na ako, dami ko ng pera sa sinend niya mga sticker. Ano? Ano yun? Mahabang buhok.
anak. Ako naman yun. Isa lang, ginawa ko lang siyang anime. Ilan? Oh! Gawa ko lang siya anime. Oh! Ang kulay ng damit ko doon. Parang puti. Pero mahirap i-search yun eh. Naka-private. Si Jose, Darisa. Jose. Hello to you, Jose. Hello, hello. Hello, hi. Welcome to my live. Sabi ko, 10 na lang yung may musa. Na-follow na kita. Nag-follow ka doon. Naka-ano kasi yon dati, naka-open. Nagre-reels ako dati. Nauna-una pa, bago pa nag-trending yung reels. Kaso lang, nung nag-work ako, pinaribate ko siya kasi ayoko nga na itatag. Nagtatag kasi sila, mga kaibigan, kahit sino-sino na lang. Nagtatag. Ayoko nang ganun. Kaya pinaribate ko. Pag okay na tong YouTube ko, babalikan ko yun. Hindi kita ma-accept kasi naka-live pa ako. Mamaya, gamit ko yung cellphone. Ang dami ko talaga shoot kahapon, kaya walang bawat yung mga pinag-shoot. Air Creek and June. Hi, beautiful. Thank you. Marlo Vasquez. Sis, accept mo. Mamaya, after ng live ko. Naka-live pa kasi yung cellphone. Hindi ko pa ma-operate. How old are you? I'm 33. I'm 33 years old. Very young. 33 is not young. Outside in the calendar na. Eh, asawa ka na ba? Oo, meron na ako. Rehendra. Di ba 12 yung pillows? You came back. Di Very ba nice. 12 yung pillows? Oo. Bakit? May bumili? Rehendra, you come back. Beautiful life. Yes, life is beautiful. Oo, meron na.
Mayroon na akong asawa, tapos may 3 na akong anak. Hindi na ako available. You married? Yes. Since 2012, I got married. Kinilig. Bang, bang. Ano ba? Kids, I have 3. 12 years old, 8 years old, and then 6 years old. Accept kita mamaya. Titignan ko kung yung mga message mo doon. Sa'yo at kung ayan na ako'y maghihintay sa'yo. Hindi halata since hindi halata na asawa na, gano'n, may anak na. Salamat. Tapos 33 na ako. Since send ako pic, gusto mo na. Send ka lang doon. Titingnan ko na lang mamaya. Ba't hindi ko may anak? Oo, 3 na anak ko. Isang 12 years old, tapos 8 years old, tapos yung bunso ay 6 years old. Filazo. Ruben Arroyo, hi. From Turkey. Filazofan. Hello to you. You don't have BQ, that's why I cannot flex you in the chat. Baga magulat ka sis. Na ano? Bakit? Baka ano pinagsisend mo doon, bahala ka, di kita i-accept. Ano ba yun? I love you, Filazofan. Dapat kanina pa ako umaga magla-live, di ako nakapag-live. Tanghalian ako ng gising. Dami na nga bumibili kanina pala sa tindahan, hindi ko alam. Tulog ako, naulad kasi. Hindi abot. Sandreo. Isipan niya naman. Ikaw lang. Sige.
Ayan. At hindi yan na. Hanapin natin si JM. Text natin si JM. Nangako ako dito eh. Nangako ako. JM channel. Ayun. Naka-live siya. Ang laki na agad ng bahay niya. Ang galing. Ang isang araw, ano lang ito Ang galing niya. Nagla-live si Mama. Bawal na pumasok. Siya. Nagla-live niya si Mama. Naliliw ako. Hala. Oh, ano ba yan? Ito ko kayo dyan. Diyan pa kayo dadaan. At hindi ko hahayaan na huwag na mag-send ng ng mga hindi maganda. Ayoko ng ganun. MD Arif, hello. Huwag na! Huwag ka na mag-send nun. Ayoko ng ganun. Si Kern, tandaan. Bumalik ka. Okay lang. You come back. You come back. Thank you, sister, for supporting Karen.
Tayo lang naman nakakaalam siya. Hindi puwede kasi minsan na-o-open ng asawa ko yung cellphone ko kaya kaya nga naka-private. Hindi ako puwedeng makipag-chat-chat ng something-something sa iba. Kasi 'di ba siyempre respeto yun sa asawa ko. Kaya kung magcha-chat ka as a friend, gano'n. Ayoko ng mga baboy-baboy na mga picture-picture na ganyan na ayun. Send mo na lang sa iba kasi hindi ko pasensya ka na ha, kasi ako'y may asawang tao, hindi ako game sa mga ganyan. Kung na kung nagustuhan mo man ako, iniidolo mo ako, hanggang gano'n lang. Pasensya ka na, hindi talaga ako game sa mga ganyan. Hindi naman ako katulad ng iba na naghahanap pa. Ako'y kontento sa buhay ko. Delete mo na lang agad. Hindi ko na lang i-o-open, bahala ka diyan. I-unsend mo na lang 'yon, unsend mo na. Kasi minsan na-o-open nung asawa ko yung cellphone ko, yung account ko. Minsan kahit dun sa trabaho siya ngayon, minsan na-o-open niya. Kaya hindi ako basta-basta nagbibigay sa iba. Libuin mo naman pala. Hindi nga ako hindi ako maalam sa gano'n. Wala pa. Oh, basta sabi ko sa'yo huwag kang magse-send ng mga something-something na hindi maganda. Kasi ang mangyayari niyan baka mai-block pa kita doon sa Messenger. Kasi siyempre baka makita 'yun ng asawa ko. Kapag may partner ka kasi kailangan may respeto. Hindi kayo tatagal kung walang respeto. Ilang taon ka na ba? Oh,
Akin ulit. Hello, kulot isang. Habang ka-chat na lang sis, nagsasabi mo. Hello ko. Where are you? I'm here now. I'm so sorry. Beautiful good morning. Tong tong. Sitong. Mamaya, matutulog pa ako. Dapat doon ko maisok sa baso. Si Kuya Tong, nandyan si Kuya Tong. Kaya, Oh, nasa na yung mga video mo, Kuya Tong? Ba't nagsiwalaan na? Beautiful. Hi, beautiful. Good morning. Hello, Moebris. Where is your video? Hindi ko naman papakita sa'yo. Ang gulo talaga ni Regina. Ito. Oh, it's crying time again. You're gonna hear me. Ayaw. bang, bang. Bahit na anong hadlang mananatili kang mahal sa aking puso. Okay, pag mag-time ako, after ko mag-live. Oh, hello, Ahab Prabhu. Isa lang ang video mo. So the years will never let you down. You turn my life around. The sweetest day I found with you. Through the years, through all the good and bad. I know you. Blessed to be with you. Through the years, through all the good and bad. Ay, wag niyong batuhin yung pinto. Hindi ma, may okay lang yan. Puro live para kay ito. Wow, meron siyang 11 hours. Ano to? Doon mo pa ako. Ang galing. Ayaw, ayusin pa
Kita mo, ibabato ko siya sa iyo mamaya. Oo. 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 Hotspot. Through the years, through all the good and bad. Ano ka? Minsan pala, mag-live kaya ako ng yung join account. Hello! Hello, Aris! Hindi mo sa gilid. 78. 13 hours. Aris, bigyan kita ng moderator ha, Aris. Kasi konti pa lang yung iyong bahay. Nakasubscribe na ako nung nakaraan pa ata sa inyo. Okay, babatuhin kita dyan. Sige. Hindi na. Bukas, pag makakapag-live ako. Magpapaakyat ako para may kausap ako. Hindi pwede nga yun. Oh, bakit dinilit ni Ayon yung niya? Dre ko nga dito. Panoorin natin yung kay Aris. Dyan. Dyan. I can live, I can fly. Si Drake, yung pintuan ba? Maybe it's wrong. Anong oras out mo, sis? Mamaya pa, baka magti 3 hours, 4 hours ako.
Okay, I'm sorry. I mute. I love when she smile. I heard smiling and laughing the other day, flirting with her moon. Yeah, she's muted. Look at the armpit. No, don't worry. Look at the arm. Hey, baby girl, how are you? You extremely gorgeous today. Thank you. Or play. Please look at your armpit. Or play. Stop. Jahan tennis. Bili pastel, bili ka ng pasa. How are you? Good morning to all of you. Women, please. Can you speak other language? What other language? You want Filipino language? I want to be mood for you. Can you speak Arabic? I don't know. Just speak Arabic. I don't know. Do you remember me from before? Yes, I remember you yesterday. You're so humble. Because I'm Muslim. Muslim. You're so sweet, man. Good girl. That makes me happy. Thank you, Daddy. Please don't talk every. Please don't talk by religion here. There's more good. I love your smile so much. Thank you, Daddy. We can speak Arabic to read the Quran. Stop running. Paoy Vlog TV, Miso host. Hello. Hello, Pinoy. Panoy Vlog. Ang gugulo ng ibang planeta dito sa aking live. Didikit muna ako sa'yo, Panoy Vlog, ha? Ang gugulo nila. Ang laki pala ng bahay mo, Panoy. Ronnie, are you know if YouTube sensitive now?
How is the kids in your husband? I'm fine. Yes, YouTube is very sensitive. Listen to Karen. All I want is peace live. Good. And what's your point and intention? What's your point? Good morning, Rashi. La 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 la. What are you talking about? Please flying kiss me. Till it. Daddy, and for your information, if you're talking in chat, you're talking to everyone. I'm talking to... What is that? Panoy. Filipino language, so I'm sorry. Sorry, Karen. I know you mood, but I hate when people do stupid stuff in my videos too. Because you're just not free. Sure. Thank you, Karen. Thank you for protecting me. Thank you. I just want peace, peace life, and friends. Oh, yes, thank you. It's true, Karen. Sure, thank you. Thank you. Lol, sure. Do your job and delete what needs to be deleted. Sorry, Daddy. All I want is peace, life, and respect. We all here because we're friends. Smile. 9:18 a.m. the time.
yung mabilis yung nagpapasa, eh, agad yan. Kasi pinapakan sa'yo eh. What the? Yeah, I'm aware and I was standing up for this thing. Thank you. Thank you, Daddy, for supporting me. But all I want is respect and enjoy the life. That's all. Good morning, Sampat, Komar. O bakit? Gamit ka mo kami pinagamit kita ah! Pagdutan ka naman. Sinong gumamit kagabi para hindi ka na gumamit ngayon? I'm being told I'm respectful and my attitude is not good. Not that. Pinag-teach mo. Current is reminding only the that we all to need is respect each other. Yeah, what I'm done listening to mode who does not delete message that is to be deleted and just respond to them. Okay, that's enough. Okay, just to be here because we're all friends. And thank you for coming to my live. All I want is peaceful. So stop, okay? Don't conversation. Rahes. Okay, enough, Daddy and Karen. We're friends. Thank you, Karen, for protecting me. You listen my heart. What I want to say is, you're my voice. Thank you. Ano? Nice voice. Okay. If he or she keeps growing, I keep going, and they said I'm not mature. Enough. Stop conversation. God bless you. Thank you, Karen. God bless to all of us. Rahis asking, how are you, dear? I'm fine. All I want is a nice smile. Thank you.
La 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 la. La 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 la. Wag ka naman basta buka. Respect him as boy. If he or she keep going, I'll keep going into them. God bless. How are you? What time is it? Nice to meet you. Arabic. Practicing what time is there? 9:26 a.m. Thomas Hager. Good morning. Say Ayub. Is the weather getting better over there? Not so. Still raining. Still raining. Not yet. But no wind. Only rain. Amit, do you have a person? Hello, Amit. Yes, I pray it passes today. Yes, thank you.
Her Highness Queen, we are your slave. I'm from Philippines, Amit. Nishad. Her Highness Queen, we are your slave. I'm not slave, I am a master. Master. Can you provide me your number? I don't have number. I am daddy. I'm the dominant one. Not the attitude problem. I'm the dominant one, not the attitude problem. I can't even. Oh, did you hear the rain? I feel hungry na. My worm, hungry na my worm. Like a wolf. Like a wolf. Grrr. Yes, baby girl, I can hear it. It's so loud and yes. Get some food. We don't have food. We will cook noodles only. Noodles, rice, egg, anything. Noodles only. And rice. Always have rice and egg. We have rice. Seaweed. Seaweed. Yes, I love to seaweed. I was waiting for the chance. Do you want daddy to run over and drop off food while your husband is at work? So far. If you want, send me to buy food. More food.
Kumar. What is the link for? What is the link for? I can click this. Just open that and then you subscribe. Focus super. You don't even have link to send your money. Link. May email account. Email account. You send money? Email account. Yes, I know. I know, Daddy, you're just joking. Very far.
Dalawa yun na. Iisa lang yan, nadurog, yung isa. Kaya pinaghati ko lang sila sa isa. Ay, si triplets nandyan. Di ba nalagyan na kita ng moderator dati? Hindi pala na-add yun. Kain tayo, triplets. Salamat. Hindi kayo ng isda ngayon? Maulan ano, may bagyo? Noodles. Tag-ulan kasi kaya noodles. Ang lakas ng bagyo dito, ma'am. Ay, dyan ba ang ano niya, daan? Ulan-ulan lang kasi dito sa amin, pero nasuspended ang pasok kahapon. Friday. Hala, di wala kayong income ngayon. Ay, simula pa nung isang araw. Agahan pa lang namin to. Kulay ko lang talaga yun.
Hindi na tumubok yung bahay. Abdo Budi. Pentagon login with Nick. Ang dami na sinabi din. Iba yung tapos na. Na. Diba? Ano? Ang kayat ko niya. Oh, stop pa nga sa dyan. Yan o. Yan o. May sirang ano dyan. Oo. Yan o, pangalawang Spider-Man. Black yan. Black yan. Black Spider. Oh, Spider-Man? American release Valentino, California. Tambal ka. Ang ganda naman yung nangyari. Oh, ano ba yan? I'm full. Ito ang bong. Ha? Bola. Saan? Yapin mo. Wala nga. Ano kayo? Sige. Nakita ko na ang boy. Direct yung bahaw, anak. Takpan mo, ha?
matter, no, I got you. Never say goodbye. Hello po, good morning po. Stage of the game at. Hindi nga kasi full movie. Basta, walang Although I'm not gamer. Oh. Do you believe in your friends? Tikbalang. Tikbalang? Humberto. You know Tikbalang? What the story of Tikbalang?
Sorry, I'm busy. I just clean up the kitchen. What is that? Is it okay? I joke and joke. Joke is it's okay, but flirt is not because I'm married woman. That's why. Sis, na-accept mo na ako. Hindi pa ako tapos mag-live. Dito pa ako. I understand, but I won't take it far. I just call you gorgeous and baby girl. I want to do extra stuff. Is that okay? No. It's hot na. It's hot. Hello from Russia. Sebas. Hello, Sebas. Lol, you don't want to tell me. But we honest when I do that. Why do you smile and laugh so much? 3 minutes, 49, 47, 46. It's just me 44. smiling and then Gusto ko makabili. Hindi ako makabili. this happy woman. 3 minutes. Sabi, sige, okay pa na. You don't want to. Oh, okay.
What are the kids doing there? Sounds like they are having fun. They watching TV and then playing. Hindi pa, Regina. Naka-live pa ako. Loha. Loha, hi. When I see your smile, like a face so amazing. Yay, sis. Loha, Boletai. What country is yours? Alone. Philippines. Ah, Philippines. 1 year ago. I will subscribe to Alom. Grade. Hello from Meron ako ano? Ako nag-join. Okay, Daddy. How old are you? I'm 33. Can you be my mom? Why? Nora Sumalinog. Sumalinog. Tulog na yung mantika na nilagay ko sa rep. O, panoorin ko tong video mo, Raz. Sumalinog.
Shout out everybody. Thank you, Sisi. Lagyan kitang moderator. Balikan ko lang yung video. Magagamit mo pa kaya ito, mantika. Nagamit mo pa yung mantika ka mong natulog na. Pwede pa yan. Pag nilagay mo sa mainit na kawali yan, malulusaw ulit siya. Bye, Alon. Okay, thank you for coming. Ginamit ko sa fried rice. Masarap siya. Oo. Lalo na yung gusto ko yung mantika ng baboy pang fried rice. Di ba madalas matulog yun? Gusto ko din yung taba ng ng baboy. Sarap. Woo! La, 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 la. Bago ka pa lang na nagla-live. Sama kita sa sa priority kong pagka-open ko ng live, mayroon akong mga inuuna na ilagay. Sama kita. Si JN Channel, masipag yun. 300 plus pa lang yung niya nung dati. Pagbukas ko kanina na. Ang account mo, Rush. Raso Malilog. Bungad ko kayo kapag ka-open ko pa lang. Sipagan mo lang ng kahit hindi ka pumunta sa live, pumunta ka sa sa oo, pang ganun siya. New channel ko to, sis, kasi na-terminate yung old ko. Ala, bakit na-terminate? Ano naging issue? Sis na yun kasi. Hala, bakit? Bakit na-terminate? Ano yung naging violation mo? Daddy, can you subscribe to Rush? Thank you so much. Where are you from? From Philippines, MC. My name is MC Nona Nance Kido. And you too. Magkaiba yung title at description, sis. Paano? Yung pag-upload mo, ganon? Hala, napaka-ano naman yung YouTube.
Not so, Daddy. It's still raining. Bakit na-terminate ka na? Ang hirap-hirap pa naman mag-ano. Ang hirap-hirap pa naman mag-ano ng YouTube. Mag-requirements ulit. Nag-appeal ako. Ayaw talaga kayo yan. 3K plus na lang subscriber. Ni, sayang. Paano magkaiba dun sa main profile mo? Katulad nung halimbawa nito, nung dari sa isang, tapos magkaibang description. O yung upload mo lang? Hindi pa. Tinatarget ko pa yung watch hour. Dongwin, Akadman TV. Nagbibigay lang ako ng moderator sa ano. Ito talagang nagbo-vlog. Yung updated ang video. Kasi baka masasayang lang. Lagyan mo moderator tapos hindi din naman pala diga. Hindi rin na work. Kayong mag-alala kasi iba naman yung pangdikit ko. Pero didikitan ko din kayo sa main account ko sa susunod na araw. Or mamaya, or bukas. Bukas na lang para hindi maano ni Lolo. Pero didikitan ko na kayo sa ninja ko. Come here, see my message. Hello everyone, here or is my YouTube miss up. Add ko ibang sa title pati ano siya. Ay, yung upload ko ibang. Ganun pala yun. Kailangan kung ano yung upload mo, yun yung magiging title. YouTube, no? Yung sa short videos, optional lang ba yun, sis? Ano yung update niya? Yung 10 million views? Okay. Paano yun? Meron pa naman akong mga ibang video, pero hindi siya totally na magkaiba sa video at saka sa title. Ang ginagawa ko lang, nagkakaroon ako ng tag na tinatag ko sa mga larangan na iba. Ganon. Pero hindi naman ako nagtatitle kasi ng ng magkaiba sa video. Ay, hindi yun. Kahit hindi mo matarget, alin ang mauna doon, yung 4,000 watch hour o yung 10 million. Optional yon. Kapag nauna na yung watch hour mo, mamamonetize ka pa din. Kasi hindi naman natin kaya agad-agad yung 10 million kasi hindi naman tayo mga sikat eh.
artista nga, baka mag-aalanganin pa, lalo na pag nabubuisit na ang tao doon. Hindi, ano siya, optional. Pag na-target mo lang, di ayos. Pero ang ano pa din niya talaga, yung 400 watts hour. 4,000. Ay, thank you, Daddy. Pero nasahod ka na noon nung na-terminate. La, sayang naman. I-apela mo ulit. Baka ano. Sabi, speak English. Those Ras speak English. Oh, the rain again. You heard, huh? Still raining. Ama, ano lang. Kaya mo yan. Sabayan mo lang ng ano, ang upload ng video habang nakikipag sub ka. Tapos, ang technique ko pa doon dati, kahit hindi ako napunta sa live, kaya dumami din yung subscriber ko. Kahit hindi ako napunta sa live, ano siya, yung, di ba, pag nag-scroll ka na ganon, may nakikita kang sa short video na mga nagbo-vlog din. Pinupuntahan ko yun, lilima ako, hanggang 10, gano'n. Solid ha, dapat solid para, ano, tapos piliin mo yung ano, ang puntahan mong bahay, yung talagang updated ang pag-upload ng video. Ang puntahan mo lang yung updated ang pag-upload. Kumbaga, one month or 2 days, 1 week. Yan ang mga puntahan mo kasi mga solid yon. Ibig sabihin, sila yung mga, ay, ang ingay ng ano, ulan. Ang ingay ng ulan. Mga solid yan kasi nag-check sila araw-araw or maya ng mga YouTube nila. Makikita nila yung comment mo doon. Pumunta ka na muna doon. Mamaya na, huwag nyo na akong ano. You're welcome. Lakas ng ulan dyan sisa. Oo, kasi di ba may bagyo. Nasuspended pa ang ano, kaya nga maingay. Nasuspended pa ang school days kahapon. Hi po ate, new here. Hello. Hello ni Shimiya. I will subscribe to Nishimiya. Please. Okay. 600.
kayo, Nishimiya? Chinese ka? Ba't marunong ka Tagalog? Hap-hap ka siguro. Focus on Japanese pero hindi Chinese. Marunong ka. I don't wanna see how bad it is. Please, can you see outside? Bali dito po ako sa bagong silang Caloocan. Malapit na. Hindi po ako marunong mag-Chinese kaya malit lang po. Marunong po ako done to you, Nishi. Hi from England. Fishing with Cello. Hi from England. Okay lang. Hindi naman importante yun. Daddy, your request outside. Just wait. I'm busy here. I will show you outside. Wait. I-solid nyo yung dikit ha. Mag 3 comment kayo tapos kahit 2 minutes. Tapusin nyo. Para hindi din siya lagas. Sa akin, hindi malalagay yan kasi ninja yung pinandidikit ko sa inyo. Sige sis, exit mo namin. Thank you sa time. See you next time sis. Sige, oo. Salamat. Ha! Mahihirapan ako niyan. Hindi ko mababasa. Bye, Raz. Be safe. Si Karen, andyan. Bumalik si Karen to. Ito po. Ano ibig sabihin yan? Ito po. Hello, nice to meet you. Wow, galing naman. Ito po yung sample ng Japanese. Mag-abroad ka na lang. Balalaki po ako. 26 years old po. Galing mo naman. Mag-abroad ka kaya? O, nandyan ka na? Ay, oo pala. Nasa ano ka pala? Bagong silang. I-abroad mo kaya yan. Magdapera ka pa ng malaki. Wala kang video ng sarili mo.
nga ini-edit mo pa? Ni Shimiya. Iba po yan si Jen. Yes po lang. Lahat yan po edit ko po. Ay, ang galing mo. Sarili mong gawa yun? Hala, ang galing mo. Ang galing mo. Ito ang gustong-gusto ng mga bata. Matatarget mo agad yung views mo. Ito ang gustong-gusto ng mga bata. Ang ganda ang puro ano. Oh, tinan mo mga views mo. Ang dadami. Subscriber ka na lang, be. What's hour mo? Okay na na. Nakagano na siguro. Ang galing mo. Abi-abi na namin. Nakakapulog ako Binitawan niyo na. Bihira lang kasi yung may ganitong talent. Yung mga views mo, ang dami talaga. Yung what's hour mo nito, ayos na eh. Hindi ko maano siya kung Chinese din. Oo, parang Chinese din siya. Naano ko na to eh. Parang may ano siya, lahi siya, pero parang ano, nagtatagalog din siya. Parang Chinese lang din ang nilagay niya. Parang half-half din. Sorry, I miss it. How old are you again? 33. 33. Ito yung name ni Karen. Parang ano din siya, Chinese, may lahi din siya. Pero parang nagtatagalog din iyan. Ito yung I remember now. Oh, same as me. Hello, George. Magpatuloy mo lang yung pag-upload mo. Ang galing mo. Pag na-target mo na yung what's hour mo, mabilis ka na niyan. Parang ang problema mo na lang yung ano yung subscriber. George, ha ha ha.
Ninja Nishimaya. Binigyan kita ng moderator, ano? Nishimiya. Sub kita. Sige, salamat, George. Salamat, George. Saan ka banda ni Shimiya? Ay, oo nga, dyan sa may ano no, bagong silang. Bakit maulan sobra? Dito naman paano lang, pa bugso-bugso, tapos mamaya wala ulit. Ganun. Sino to? Ano sino to? Dito nakakita ko sino ka din. Wala kang ano, video na kikita ka. Tignan ko yung profile mo, George. Aray ko. Parpareso mo tayo, di magkakakilala dito. Pambata naman kasi yung mga video mo. Ano ba ganyan? Minor de edad ka pa ata eh. Ba't hindi ka nag-ano? Grow a garden. Oh. Trek! Roblox po. Ate. Ano? Roblox nilalaro mo. Roblox naman talaga nasa video mo doon. Taga saan ka? George Lorico. Bimabe. Saan yun? Nasaan ka? Hindi, baka sa Roblox naman yung sinasagot mo sa akin. Saan ka? Dito sa, lugar natin? Pilipinas ba? Pangasinan. Ilocano? Eh di Ilocano ka garod, kasjay. Oh. Ay, mano taon man? Ay, hindi ako marunong Pangasinan ka, hindi ka marunong. O, ilang taong ka na? Subscribe mo sa ate, i-subscribe mo.
Hate po. Subscribe mo si ate, tapos i-like mo. Dongwin, hello po. Bye ate. Sige. Salamat sa pakipagdaldalan. Maharap na matulog. Agoy. Hello, I take in. Na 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 na. Dati ka agad ko makausap. Dami agad ko makausap. Saan? Are you still busy, sis? Little. You want to see outside, Daddy? Okay, I'll show you. Wait. Ah, it's raining. Oh, raining. Oh, did you see? It's raining outside. Look at that. Woo! It's so cold. It's too cold outside. Woo! Yes, nice garden. That's your garden. No, that's not mine. My neighborhood. My garden at the backyard. Where are you from? From Philippines.
Yusuf August. Hello po. You know India? I know India, but I don't speak India. Oh, maybe the stream or beach of your garden one day. Nice out. Yes. Tag-ulan na, ipon kayo tubig sa kanal para wala baha. Loko. Madumi yan. Madaming uod. Hindi pwede mag-ipon. Ano lang. Tubig ulan. Drop your Instagram ID. I don't have Instagram. I love this. I love you. Smile. Samuel Mononoke. Hello. Hola, si Gustavo Sanchez. Sa ano-ano mo yung Sanchez dito sa amin. So much focus. Good thing you don't, your Instagram will be full of guys messaging you. Yes, that's why I can install the Instagram post. Six. Sanchez, 6. How old are you? I'm 33. Or 30. Look like 50. But I'm only 33. When is your husband coming home today? Yes. Yes, my age. I will look your profile. If it's real, if you. I think. I guess I know. No, you don't look 50. Young. Guess my age. Maybe 28. Hilak. Hello. Hi, how? I'm dwarf, but I'm hang my should be scrapping along the ground. What are you talking about? Lil J. What are you talking about? Oh, so young. 22. Ah, okay. Just
ignore it since you don't have any use. Can you talk in India? Hindi. Hi, beautiful. Hi, Angel. Hello po, Angel. 4 hours ago. Wow. Hello. Hi, Angel. Thank you for coming to my live, sister. Angel look like devil girl. No, don't say that. Don't say that, Tilak. We all from God. If you say that to other, that's bad. Not good. Like I don't understand you. What's your good name, darling? Mario says someone has a profile. Angel, do you have Instagram account? What are you doing here? I just watching YouTube account of Angel and then I'll subscribe. You are sorry, Kulot. You are sorry, Kulot. Who's the rich one? Share your money. If you... Who's the one? Angel, ignore them. Angel.
Ignore them. Just focus on me. Ha! Can I ask you a question? Why don't you most delete bad messages and contact people? Because if I end the live, all of this message deleted. Marisa Fe Ninja, it's also me. Kami magbabayad naman yung It's also me. Tilak, please stop. I don't have money. I'm gonna subscribe to you. Hi, Angel. Daddy, thanks you so much. I subscribe, Angel. Thank you, Daddy. Thank you. You always support. They'll come from my heart. I really, you don't have money now. Angel, are you single? Maybe Tilak is still single. Hindi. Thank you, Daddy. Thank you. How? Maybe Angel Tilak is still single. That's why. I just have you, Angel. I don't need money. I just need you. Oh! Good job, Tilak.
That's it. We all friends. We just joking each other like that, and then be happy. Listen. What? What? All I need to listen. No money, no friend. Boo! Sorry, Tilak. Don't feel bad, man. I will be okay. Thanks, Eddie. Okay, guys. Bye-bye. Okay, Tilak. Thank you. Thank you very much. I feel in the bad. I think we are feeling. Thank you, Tilak. Ah, you have other channel, Angel. What is that? Can you down the link? I will go there. Why you make another one, Angel? Angel Di Como TV. I will look. Nothing. Down the link, Angel. Put the link here. Hindi pa, Regina. Wala pa. Di pa ako tapos mag-live. Okay. I authorize you. Now only. Put down.
I subscribe. Me too. Me too. I will search Angel. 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 Hikumo. Hikumo TV. Research. Okay. Ah, I see. I see. 8 months ago. Si Tilak, you broken hearted. Why you said heart broken? Can be moved to since you added live stream for today. Why do I suddenly feel I watching your video, Angel.
A week ago. When did you subscribe? Wait a week. If nothing, then I stop. Daddy, you are funny. Oh, that is Joker. You know that. Like, serious, but no, he's joking. Okay. Username in 2 weeks. Oh, that's going to be new. Mhm. Okay, guys. Daddy and Angel. I will shut down. I will log out. Daddy, be happy. Be happy always. Angel and Daddy, bye-bye. See you again tomorrow. Thank you for coming and staying to my live. I appreciate it. Bye-bye. Thank you, Angel. Thank you, Daddy. Bye-bye. See you again tomorrow.